About three weeks ago, I was able to share something that uh, the Lord had spoken in my heart in my devotionals. Uh, Na ishare ko to sa mga primary men yung importance ng preparation in approaching the chamber of the king. Uh, ang ito po ay hango sa kwento po ni Esther. At ang kwento po ng mga Israelites na muntik na silang lipulin ng kaaway po nila na si Haman. You know? At uh, noong mga panahon yun, ay si Haman ay napromote sa isang uh, uh, position sa kaharian po ni Cerces na kung saan hindi lang ang posisyon ng kanyang tumaas, kundi pati yung kanyang ulo at ang kanyang pride. At ang kanyang naisin ay lahat ng tao at opisyalis man, mamamayan man ng kaharian ay kinakailangang magbigay-pugay sa kanya at lumuhod. So there was a great need na pagkaroon po ng correction sa buhay ni Haman. You know? And because of that, dahil po nasasalubong niya yung si Mordecai, si Mordecai po ay isang hudyo na ang niluluhuran lang ay ang Panginoon. Wala siyang ibang niluluhuran kundi ang Diyos lamang. So ito si Mordecai, kahit dumadaan pa itong si Haman, hindi siya lumuluhod. Hindi siya nagbibigay pugay. Kaya ang sama-sama ng loob nitong si Haman kay Mordecai. Nung napag-alaman niya si Mordecai ay Israel pala, ay isang Hudyo, dinais niya itong patayin, hindi lamang siya kundi ang buong pamayanan po ng mga Hudyo. So ang ginawa po niya ay kinausap niya yung hari na mag-promulgate -mag sila ng panibagong batas na kinakailangan eh ah, dahil daw po yung mga Hudyo ay kakaiba sa kanilang mga kultura, yung mga Hudyo kakaiba sa kanilang mga pananampalataya, ay nagmungkahi siya na kinakailangang patayin. At ang lahat ng makamkam na mga hari arian ay ibibigay sa kaharian. So ito namang pong hari ay pumayag naman. At uh, nung mapapayag, nagkaroon po ng matinding uh, uh, banta sa kabuhayan po at buhay ng mga Hudyo. And, oh, kung dito po yung makikita natin, meron akong konting sinulat dyan. There was a great need for Esther to enter the chamber of the king because the enemy of the Jews, Haman, plotted to annihilate them because he was offended by Mordecai. A man was promoted and all the officials and the subjects of the kingdom bowed to him except for Mordecai. His pride and arrogance was offended and so wanted to avenge then plotted to banish all the Jews throughout the empire. At nung naroon na po yun, ang ginawa po ni Mordecai sa, es uh, sa Esther chapter 4 verse 13-17, makikita natin yung kanyang mga ilang aksyon ginawa at pag-uusap ng kanyang pamangkin na si Esther. At si Esther po, pamangkin po siya ni Mordecai, pero naging queen po siya ng kaharian. So let's read in verse 13. Mordecai sent this reply to Esther, Don't think for a moment that because you're in a palace, you will escape when all other Jews are killed. If you keep quiet at a time like this, deliverance and relief for the Jew will arise from some other place. But you and your relatives will die. Who knows? Perhaps you were made queen for just such a time as this. Ang sabi po ni Mordecai kay Esther, siguro ang dahilan kung bakit ka naging reyna ay dahil para dito. Ikaw ang gagamitin ng Diyos para iligtas Ang Then Esther sent this reply to Mordecai: "Go and gather together all the Jews of Susa and fast for me. Do not eat or drink for three days, night or day. My maids and I will do the same. And then, though it is against the law, I will go in to see the king." If I must die, I must die. Ito po yung isang matinding linya na nagmula sa puso at bibig ni Esther. Patay kung patay. Ganun po yung kanyang motibo. Yan yung kanyang goal. Pero ang nais po niya ay makapasok sa chamber of the king. Kaya lamang, it's illegal for anyone else na pumasok sa chamber of the king without you being called. Kinakailangan tatawagin ka muna bago ka makapasok sa chamber na yon. If not, merong isang grace na pwedeng ma-receive mo para hindi ka mamatay. Yun ay kapag ka iniunat ng hari yung kanyang setro. Kapag iniunat niya yung kanyang setro at itinutok sa iyo, hindi ka papatayin. So, ang sabi po ni Esther kay Mordecai, ipanalangin niyo ako, ipag-ayunan niyo ako, yung buong pamayanan ng susa na hudyo kasama ng aking mga maids, mag-aayuno tayo ng tatlong araw and then I will enter the chamber of the king though it is illegal. At ang sabi niya, total kung mamamatay rin na naman ako, at least na matay akong nag-try. Verse 17. So Mordecai went away and did everything as Esther had ordered him. What to do when a nation is in the brink of annihilation? Ano bang gagawin natin kapag kami banta na tayong lahat ay lilipulin? So dapat makita natin yung tindi ng sitwasyon. We must see and comprehend the gravity of the situation. Hanggang hindi nagsisink in yung gravity ng sitwasyon, yung wala kang gagawin. Pero kapag naramdaman mo na yung tindi ng sitwasyon, meron kang gagawin. Si Esther, nung naintindihan na niya, kasi ang una hindi niya naintindihan eh, ang sabi niya, kapag nanahimik ka, pag wala kang ginawa, hindi lang ikaw, pati ng lahat ng iyong kamag-anak mamamatay. At meron mang gagawin ng Diyos na pagliligtas, Chak, manggagaling sa ibang dako, hindi sa atin. Kasi wala tayong ginawa. So, unang-una natin dapat tingnan kapag ka meron tayong kinakaharap na mga challenges sa buhay, let us see the gravity of the situation. Ngayon pong panahon na ito ay nasa pandemya po tayo. Iisa isa po yung panalangin ko. Ang sabi ko, Panginoon, huwag mong hayaan na Pumasok sa aming mga puso ang takot sapagkat ang takot ay hindi nagbubuhat sa iyo. Ang sabi ng, ng Bible sa Timothy, For God has not given us the spirit of fear, but power and sound mind. Yun po yung ibinigay sa atin ng Panginoon. So if this pandemic is causing fear in everywhere, I believe Because the just shall live by faith. Sabi kong ganun sa panalangin ko, Lord, huwag mong pahintulutan. Una, na matakot kami sa pandemyang ito. Pangalawa, huwag mo pahintulutan na maapektuhan kami. Pangatlo, wag mong hayaan na magkaroon Panginoon ni isa man sa amin na malagasan kami. Hindi kami papayag sapagat alam namin, may pangako ka sa amin doon sa Psalms 91. Ang sabing ganun pestilence may come but we will just look at it it will not come nai Hindi man lalapit sa amin hindi tatalab sa amin yun ang pangako ng panginoon I'd rather choose to believe God Sabihin nyo na pastor masyado kang radical That is what we are Amen Dapat tayo'y may pananampalataya So pangalawang bagay na dapat nating matingnan pagkatapos nating na-comprehend dapat magkaroon tayo ng tamang respond at commitment do sa mga gagawin upang sa ganoon ay mawin ang battle. Katulad po ni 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 Esther. Sinabi po sa kanya ni ni Mordecai, "Who knows if perhaps you were made queen for just a time as this." Kaya ito yung pagkakataon natin. Ito yung pagkakataon nating respond, ito yung pagkakataon nating manalangin, ito yung pagkakataon nating gumawa dahil binigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon. Natutunan po natin sa ating po mga inkwentro ng mga opportunity, they will not last longer. They will just come and then they disappear. Listen carefully. In the Bible, every time na mayroong kalamidad, alam niyo po ang response ng Diyos at ang mga tao ng Diyos, They don't give in to calamity. They rise up and win the victory. Amen? Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise God. Pangatlong bagay na gusto kong makita natin. Esther made a preparation. Nagkaroon po ng fasting. Nagkaroon ng pagpapananalangin, Naghanda po talaga sila. Eno? Kung may labanan, alam niyo po ba pinaka the best na sandata ng labanan? It's not, ang sabi ng Bible, though we are in the flesh, we do not fight according to the flesh. For the weapon of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. We have a spiritual power. We have a spiritual weapon. Pero kinakailangan po gamitin natin yun. Hindi pa aaring hindi natin gamitin yung ating spiritual weapon. We have to, do, to use it. We have to pray. We have to cry out before the Lord. We have to fast. Kaya napakahalaga. Kaya po alam nyo, ano, eh, Me as your pastor, I am looking beyond the pandemic. May, may nagtanong sa akin, sabi niya, Pastor, ano ang nararanasan ninyo sa simbahan? Kayo pa'y kumukonte o dumadami? Ang sabi ko sa kanya, Simula nung ako'y batang kristyano pa lamang, may napanood na akong movie. Yung movie po ay tinatawag po nilang Bambo in the Winter. Alam niyo po yung bamboo, yung kawayan, pag pinutol mo yung isang puno, may kapalit yon. Hindi mo lang agad nakikita pero may lilitaw. Alam niyo, eh no, sa bawat punong tatanggalin mong kawayan, meron siyang mga bamboo shoot na kapalit. At ang sabi po nung pelikulang yun na sinasabi po ng Bible, eh no, one can put a thousand to flight and two can put 10,000 to flight. <laughs> Ibig sabihin, pagka marunong tayong gumamit ng ating mga weaponry, the devil cannot defeat us, but we are sure of victory. Amen po ba? Amen po ba? So, bakit papasok si Esther sa chamber of the king? Because there was a great need. Now, Esther cannot just simply enter the chamber of the king. She has to prepare. And in preparation, tatlong araw silang hindi kumain at nanalangin lang. Nag-ayuno. Mga kapatid, the best weapon na meron tayo ay prayer and fasting. Amen? Sabi nung iba, Pastor, pag nagpa-fasting ka, manghihina yung katawan mo. Hindi po. Sa simula lang manghihina pero may lalakas sa I notice and I read from different books. Kapag nag-aayuno ka, napansin niyo ba pumapait yung laway niyo? Nag-iibang lasa ng laway niyo? Ano? Habang nag-aayuno ka, nag-iiba yung lasa ng laway mo. Ang ibig pa lang sabihin noon, your immune system is kicking stronger parang kapag may lagnat ka, di ba? Kapag may lagnat ka, wala kang gana ma-mapaklayo ang panlasa mo. Simply because your immune system is kicking to defeat yung mga uh, alien na pumapasok sa katawan mo, yung mga infections, yung mga bacteria, yung mga viruses. So your immune system is activated to fight those things. Now in in fasting, ano? Pag nagfa-fast pala tayo, yung internal system natin, meron din nag-activate. At alam niyo mga kapatid, hindi lang pala yung internal system natin, yung ating immune system ang na-activate. Meron pang masigit doon, yung ating spiritual sharpness, na-activate din. Tumatalas yung ating spiritualidad. Tumatalas yung ating pong pananampalataya. Kaya nakaka nakakaroon tayo ng mga breakthroughs, nakakaroon tayo ng mga, uh, mga, mga winning moment, especially kapag tayo po'y nag-aayuno. So, Napakahalaga po ng preparation. At ang preparation na ginawa ni Esther ay ang kanya pong pag-aayuno. She committed herself to the cause of saving her people. At ang sabi po niya, if I must die, I must die. Sabi niya, kung ito lang yung paraan para mailigtas ko ang sambahayang uh, mga Hudyo, gagawin ko. Now she went to the chamber of the king after the fasting. On the third day, pumasok siya sa chamber of the king. At nung pagpasok sa chamber of the king, nakita siya nung hari. At ang ginawa nung hari ay itinuro sa kanya yung setro at hindi po siya pinatay. Ang sabi po ng hari sa kanya, ano ang may paglilingkod ng hari sa inyo? Ano ang ihilingin mo maging kalahati man ng aking kaharian ay ibibigay ko sa iyo? Ganun po katindi yung pong uh, pagtanggap ng hari kay Esther. Ang sabi po ni Esther, Kamahalan, I am preparing a banquet and I am inviting you to have dinner with me together with Haman. O di pinaunlakan. Alam ninyo eh, nasabing gano'n, sabihin mo na sa akin kung ano yung request mo. Ang sabi po ni Esther, Kamahalan, pwede pang bukas uli. I will invite you. I will prepare a banquet and let's have dinner tonight. I, let's have dinner together with Haman. Ang sabi ng Hari, okay. Umuwi naman po sila, nagkanya-kanya silang uwian. Pagkatapos po, itong si Haman umuwi din. Pag-uwi ni Haman, nagmalaki pa, nagmayabang. Grabe si Haman. Sabi ni Haman, alam niyo eh no? Napakatindi nung uh, pagtreat pag-treat sa akin. Biruin mo, in-invite ako ng Reyna. Kami lang dalawa nung hari. Parang sinasabi niyang, isang ligo lang ang lamang nung hari sa akin. Parang ganun ang dating niya sa kanya. Kahambugan. Kanya lamang, nung palabas niya doon sa gate ng kaharian, nasa lubong niya si Mordecai. Nang kumulo na naman ang kanyang dugo. Pagdating sa bahay, magbuwisit siya na. Eh! Bakit? Sabi na niya kayang asawa, Nina, nanu ka? Kasanting na nasa nang milyare, ana. may invite ko, etse, kaya, kaya lamang, paglabas ko, nandun si Mordecai. Sabi nung kanyang asawa, o ka gawang mata sa posti. Kaya ba di na may panabit? Bantay sabit may kayang Patal ka rin, anak. Paten mo na yung maning Mordecai yan, anak. Kasi kabang mabiyaya, nalaka ka talagang panyambot kaya, huju yan, anak. So what happened is, di nakatulog yung hari kinagabihan. Ang sabi niya doon sa kanyang Yunok uh, sabi niya, kindly read the king's annal. So yung king's annal, ito po yung mga listahan ng mga nangyari at kaganapan sa kaharian. So habang nire nabasa yung kwento ni Mordecai. Isang araw kasi si Mordecai, naulanigan niya yung dalawang assistant ng hari, papatay yung hari, eh nagsumbong si Mordecai. Nahuli yung papatay, yung hari na spare. Ang tanong ng hari doon sa nagbabasa, yung bang mamang yan, nabigyan na ng parangal sa kanyang kabutihang ginawa, sa kanyang kamahalan? Ang sabi po nung mama, ay hindi pa po, Nung no, sabi niya, hindi pa po, may kumakatok sa pintuan. Tiyempo. Sabi nung hari, sino yung kumakatok? Nung buksan ang sabing ganun, si Haman po. Papasukin niyo, ika. Ang sabi nung hari, Haman, alay ka rito, may tatanong ako sa iyo. Ano ang gagawin nung hari sa taong kanyang gustong parangalan? Abay, ang sabi ng Bible, akala ni Haman siya yung parangalan. Ang sabi niya ay ganito, kamahalan, ganito, kunin mo yung pinakamagandang limusin. Ay hindi pala karwahe. Pinakamagandang karwahing panghari lamang. Pangalawa, yung pong kanyang damit na panghari, yun na isuot sa kanya. Pagkatapos ho, so, sumigaw ng ganito. Ito ang taong pinararangalan ng hari abang ipinaparada. Ang sabi po nung hari doon kay, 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 Haman, magaling! Very good! Akala ni Haman siya yun. Ang sabi niya, gawin mo yan kay Mordecai. Patay siyang bata siya ngayon, di ba no? So habang idililipot sa kaharian, sumisigaw siyang, ito ang taong pinaralakala ng hari. Umuwi si Haman pagkatapos ng parada. Galit na galit siya. Eh, wala siyang magawa. Kinabukasan. Ay, kinahapunan. Kinahapunan. Pinatawag na siya dahil merong dinner date. Ito yung nangyari sa dinner date. Kumakain sila sa bulwagan ng Reyna. Ano? Nagtanong itong hari kay Esther. Ang sabi niya, Queen Esther? Queen Esther? Ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? At ano ang ihilingin mo? Kalahati ng kaharian, ibibigay ko sa iyo. Abay, usap si Esther, meron siyang sinabing maganda. Babasahin ko. Sa verse, chapter 7 ba yun? Ayan, verse 1. So the king and Haman went to Queen Esther's banquet. On the second occasion, while they were drinking wine, The king again said to Esther, Tell me what you want, Queen Esther. What is your request? I will give it to you, even if it is half of the kingdom. Queen Esther replied If I have found favor with the king, and if it pleases the king to grant my request, I ask that my life and the lives of my people will be spared. For my people and I have been sold to those who would kill and slaughter and annihilate us. If we had merely been sold as slaves, I could remain quiet. Sabi niya, kung ibebenta lang kami bilang alipin, mananahimik na lang pero lilipulin kami. So, natin. For that would be too trivial a matter to warrant disturbing the king. Who would do such a thing? King Cersus demanded, Who would be so presumptuous as to touch you? Esther replied, This wicked Haman is our adversary and our enemy. Yana? Kumakain sila? Sabi niya, sino naman yan? Sabi niya, itong salbahing demonyong ito. Harap-harapan. Tingnan natin ang nangyari kay Haman. Sabi po niya, Haman grew pale with pride before the king and queen. Then, the king jumped to his feet in a rage and went out in the palace garden. Haman, however, stayed behind to plead for his life with the queen Esther For he knew that the king intended to kill him. In despair, he fell on the couch where Queen Esther was reclining. Just as the king was returning from the palace garden, garden the king exclaimed, Will he even assault the queen right here in the palace before my very eyes? Wrong timing talaga yung si Haman. So po niyo as soon as the king spoke his attendant, Tuloy. Covered Haman space signaling is down. Haman was executed. Alam niyo pa paano? Ang ah, sabi ng kanyang, yung right hand po nung hari, ah, sabi niya, kamahalan, yung Haman na yan, nagtayo pa ng bigtian doon sa bahay nila, sa likod ng bahay nila. 75 feet high. Pera tas, tas na bangka, yung bangkang talayang kabibi, kayo, pati sinabit na Ah, makanya na nangyari. hari. nga na, yung sabit siya ka Tama yung sinabi po ng Psalms, mag-ingat ka sa paggawa ng patibong, baka ikaw ang mahulog doon. Amen. Amen. Kaya ingat-ingat din. Now, you know, of course, itong si Haman, siya ho ay namatay. You know? Pero ano po ba ninyo? Meron pang ginawa ang hari. Anong ginawa niya? Sabi nga nun, sige lahat ng hari-hari ni Haman, ibigay na kay Mordecai. And lastly, ang sabi ganoon, sabi po ni ng hari, o oh, sige, tandaan nyo yung kaharian natin, iba yung kanyang patakaran. Kapag ka yung batas naging batas na, hindi na pwedeng alisin. So nagawa sila ng panibagong batas. At eh, alin ang panibagong batas na ginawa nila? Gumawa sila ng batas na kapag merong banta sa buhay ng mga Hudyo, meron silang karapatang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. At of course, natakot lahat ng mga kababayan po nilang hindi hudyo, kaya sila pong lahat ay naspare. Mga kapatid, ito yung gusto kong tingnan natin. In approaching the chamber, preparation is really important so that you can access to His presence and receive favor from the King. And another one, and oh, meron akong gustong paboritong verse sa Romans chapter 8, verse 32. Ang sabi po nung hari kay, kay Esther, maging kalahati man ang aking kaharian, ibibigay ko sa iyo. Alam po ba ninyo, ang, hati, ang ating haring nilalapitan, meron din po siyang pangako sa atin. Sabi ng Romans 8.32, kung hindi niya ipinagkait ang kanyang bugtong na anak para sa atin, ano pang bagay ang kanyang hindi ipagkakaloob. Hallelujah. Baka meditate siya po kung ang Panginoon ipinagkaloob niya sa atin ang lahat ng bagay, especially ang kanyang bugtong na anak, ano pang bagay ang hindi niya ipagkakait aber? Ang pinakamahalaga lang, marunong kang lumapit sa Diyos. Bakit? Kasi pag nakalapit ka sa Panginoon, siyak pakikinggan niya ang iyong panalangin. So my friends, it's really important when we approach God, let us be prepared. Ihanda naman natin, paghandaan naman natin. Amen? Hallelujah. Katulad po ng paglapit natin sa Panginoon. Hallelujah. Kaya na pagsimula pa lang natin, iba'y nararamdaman ko, bagamat, uh, to be honest with you, since yesterday, na nasira yung ating mga speaker, I was so stressed. Uh, Pag-uwi ko kagabi, hindi man ako wala ng hilahilamos dahil sa sobrang na-stress ako. Pagka, pagka higa kong ganyan, wala na akong alam. Ano? You know, yung parang nang hina ako, nang lata ako, di ko maintindihan. Tapos pagkagising ko, wala akong ibang nasa isip kundi pumunta dito. Ay ang aga-aga ko uli kaninang umaga dito. Napaka parang stress na stress yung katawan ko because of what happened. Because they are very costly. Mga speakers po natin, yung malilit na nakasabi dyan, yung ganyan kalilit, etigbe 20 million. Apat, 80 mil dalawa, tigbe 25, 50, 80, 130 kagad sa isang ganyan lang. Hindi ka ba ma-stress nun? So, sabi ko, Panginoon, tonight, we will be having a season wherein we will just want to enjoy you, your nearness, your presence kahit kagabi abang nagpa-practice kami, sabi ko kay Layana, sabi ko, Layana, pwede bang strings kanyan niya mo ay may na? I just want to stay. I just want to, to relax. I just want to enjoy God. I just want to be in His presence doing nothing. I just want to be still. I just want to enjoy God. I just want to be embraced His presence Who among you here wanted to experience the very embrace of god's glorious presence and as you experience god's glorious presence you will be refreshed you'll be restored you can find rest in his presence the best way to be at rest is just to stay where God is. You can rest. Amen? So Queen Esther received her prayer. She was granted access to the chamber of the king because she prepared herself. Tonight, as we close, there is a song that really touched my heart. Masabi po nung part ng kantang ito, I found my fortress in you. My soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you. and my soul is anchored in with you my resting place is in your name forever safe